Okay, what's up mga paps? Sa kaitang pinakabagong hotel sa Iloilo, ang Belmont Hotel. Iloilo sa Mega World. Yeah. So, amo ni siyang pinakabagong hotel subong. Oh, okay. Okay na, sir? Kaging biyaan niya ko. Alright. There we go. So we have the Zabana bar here. Alright. Ito plainom kagid ba? So, ito. Sa 5th floor kami. Sa 5th floor kami. Dito. 5th floor, 503. May spa gali di ka oh. Oh, yeah, well. Ada. Kanang way pati price. So, Sino may service na? maglita. Punta. Punta pa. Let's go. Let's check. Feeling locker, gitu ba? Enter the dragon. Nice. Okay, dulong. Ang nabili mo ang ano. Okay, here we go. So this is the room. Amo ni siyang ginatawag nga Queen Suite. Matrimonial bed for the Queen Suite. Even nila may greetings, oh. Malipayon nga pag-abot. Ano to? Ano tong imong kina Ang the usual nga ano sa hotel. usual ano? Standard. Yeah. Okay, pakita tabing CR. Nakasunod na ko ni kanina. Actually, agin limpyuhan na nila. Tapos, sambal nila ko no, ang Belmont, for every type of suite, may kanya-kanyang artwork. So, Ario. Sino man? Si Elvis? Basta si Elvis. Okay. Si Elvis with the Parao sailboats. Amunin ko naman daw mix of pop icons and Ilonggo culture. So, si Elvis kag mga Parao. Check ta ang view. Oh, sus. Okay. So, ang view is building view. 7-Eleven ang view tati. Diba? Over here. Slakyan na to sa dalo mo. I'll show you the whole panoramic perspective of the room. Ayos. May table. If you want to do some work. Pero nalipatan kong laptop. May chairman de. Okay, mga paps. So, ang imuon ko is enjoy kong stay ko dire. I-utilize ko gid kung anong ma-offer nila de. So, mahata ko din sa reviews ko kung maayo mga internet nila, ang gym nila, ang pool. As much as possible. So, quick stay man lang ko de. Full disclosure. I'm from Mega World, no? So, and this is a Mega World hotel. But I will try to be as impartial as I can. Okay? Guys, soft opening pa lang po. We still have our grand opening. And then we will announce good and invite. We all will amplify your versions of Iloilo through some little brand of service because we are, after all, So yung pancit powder. Tapos yung ano po, may garlic oil. Tapos shiitake mushroom. Pwede ka po at saka calamansi. Get the picture.
at the end of the night, under street lamp, bed face flamed by the light. I'm going away, gone away, I'm gone away, and the sun gonna shine on a brand new day. Okay, good morning mga paps. Bago lang kami tapos ni Mrs. sang breakfast nila. Mahatag ako sang akon nga impartial review as much as possible. No? So, let's start with with the gym. Okay? Kinang gym ako kagina before mag-breakfast. So, ang gym nila is actually a very good gym considering business hotel ini. Damo ilang machines. Ang ilang dumbbells I think daw nag-reach hasta sa 25 kilograms. So decent naman na. Pero kung hardcore kagad nga manughakwat, so 25 kilograms is kinda light pero okay na, no? Okay na para sa exerciser nga parehos ko. And then nami ilang mga cardio machines, naging gamit kong ilang treadmill, which is good. Ilang mga machines sa chest exercises, ang iban gingamit ko man to for the sake nga magamit ko lang Pero technically ang ginhimo o gina is more on chest and triceps exercises. Wala sila galing gali sang daw mga push downs ba lang nga bar, kag wala man sila sang rope, no? Yung ginhimo ko to gamiton ko tani ang lat machine, no? Lat pull machine. Pero daw hindi ko gali maubos amo na butong kay nagbunggo sa babaw. So ako gin kakas ko ang bar sa lat pull machine kag ginsaylo ko to sa isa ka machine na pwede ko siya magamit, no? So if there's one thing to improve, dapat mayara sila sang daw push down nga bar kag rope attachment para sa ilang pulley machine to. Okay. So far mo man lang kulang. Everything else is good. Kitisingan ko pa gani ang ilang rower kag ang iba na, no, for the sake na matisingan ko lang maayo ilang nga leg extension. Now going to the breakfast. So ang breakfast nila, well, as expected, namit. Especially yung Salisbury steak to ka, no? Do burger steak, no? Namit. Ano makita nyo nga I went for the protein and fats. Siyempre, lanta ang muscle building. Galing kay daw kapangita o ginabala sang sang corned beef, tapa, or tocino, wala gid, no? Nga basic nga mga silog nga nga sudan sang Pinoy. Wala dito, wala gid ni isa. So medyo sa mo nga part na disappoint lang ako. Pero overall, ang dining experience is primo. Next sa pool, hindi makuka ka review sina kay why man ko yan nag-swim to. Pero kinkatuan ko man to, sa tuod lang, it's not really a swimming pool, it's a dipping pool. Nabaw lang siya para lang magkutaw-kutaw, mag-enjoy. Hindi siya yahambal nga panglangoy-langoy gid nga pool, no? It's good for the kids. Kung sa mga may edad naman niya, mga adults, nami to mag-date sa imong mag-chill sa imong sweetheart. Next is ang rooms, no? Of course, ang rooms. Ano mabal mo sa rooms, moms? Lami Okay. Cozy. Comfortable. Okay. Ang room nga gingamit namon is queen suite, no? So it's a matrimonial bed. So nami tulog ko. Nami ang akong sleep score. Lawig tulog ko kag nang tayuyon. Naming aircon, protectok na ako, nagkurog ako. Ang pinaka namian dayon sa ilang room gid is ang
moms. Ang remote better, yung remote. Okay. Okay, so ang nami ni sa katanaw kami di sang tennis sang amon niya hinablos. Tennis, pickleball gali. Oh, amon niya hinablos is actually a tennis player, but of course sikat da ng pickleball subong nag-transition da siya. Gain siya sa liga nga niyo sa Florida. Well, anyway, okay. So amon yung TV nila anong patsong ko na ha. Okay. Amon yung ilang welcome page, no? Isang TV nila. Nanay. Okay. So mo niyo channel actually channel list yan eh. So basic na niya no sa mga TV. Ara datanan okay? Do cable Pero ang nami pagid is balik kita sa home na. Ang nami pagid is may messages, weather, language, apps na mo ni ang apps. So pili ka nakatanaw YouTube Pwesto ka gina ang ginatanaw na mo na pickleball sa YouTube to. Tapos pinaka the best is ang Google Cast. Maka-cast ka sa Netflix, Disney, pwede mo makast sa TV nga ni. So, kung gusto mo magtaon Netflix, Prime, Disney, pwede mo pagwa halin sa cellphone mo. Okay? So it's cool, right? No? Base mo na ning standard subong, I don't know. Pero medyo believe ko Okay. Try ko na ni kagabi, nagtanaw ako sa Disney. So na-cast ko siya, Google Cast ko siya sa TV nga ni. Alright. Okay, one more thing kailangan ko ni-mention gali na nakasulod naman ako sa ilang mga function rooms kag ballroom, grand ballroom. So ang grand ballroom nila is probably one of the best ones diri sa Iloilo. Palapad, high ceiling and kanami sang mga chandelier sa babaw do elegante kada. So ang function rooms nila do baling grand ballroom nila do impon-impon nga mga function rooms lagi angot-angot. Pwede mo siya maisa lang nga do dako-dako nga ballroom. Well, kailangan ko lang isupon kasi syempre most of the business hotels may amo na Excited ako gani nga mag-attend sa mga events nga diri i-hold sa function room or ballroom sa Belmont. Ano pa, wala ko ka try sa ilang massage but may nakita ko to kagina nga may ara sila specific room for massage service. Namit tayo testingan galing kay I did not have the chance to try it out. Sa sunod no? Baka naman, no? Belmont, baka naman matagaan niyo ko. So right now, ay soft opening pa man lang. Hasta pa lang sa 5th floor ang mga rooms na gina-offer nila. Pero soon, no? Fully operational na ini. I can say nga ang Sampaguita brand of service nila is top notch, no? Kanami sang mga staff nila no? Lakat mo ginag-greet ka nila. Good morning, sir. Welcome, sir. How are you, sir? Very hospitable gid. Very welcoming gid ang atmosphere diri sa Belmont. So dugay-dugay ma-check out na kami and I am excited to do this again, no. I recommend nga magkadto ka mo kag mag-book ka mo diri sa Belmont and experience this new hotel in Iloilo City, no. Experience yung Sampaguita brand of hospitality service. Aming, ano ko da? Pangkilay ka. Dila gidya. Dila gidya kilay. Okay. Titulo ka na, be? Okay, so we're now checking out. Sabi ko, picture video. Hindi na video. We're now checking out. So, probado kita. Ano, 2 thumbs up? 2 thumbs up. Yeah, it's very nice, cozy. Ano pa? And Nami Relaxing. Just like any other Nami business or hotels. Namit? Ano? Both. Okay. Good.